Hello everyone! Gamit muna ako ng portable na kalan para sa ating dalgona candy. So ayan, kailangan lang po ay pahinain natin yung apoy para po kitang-kita nyo. And then meron ako ditong soup ladle or yung kutsaron or sandok na malalim. So yun po yung gagamitin natin at lagyan natin ng 1 1/4 tablespoon na asukal. Sa bawat isang size po ng dalgona candy, 1 1/4 tablespoon na asukal ang ating gagamitin. At atin lang pong papaikot-ikutin ng ganito sa ibabaw ng mahinang apoy. Para lang po tayo ditong gumagawa ng caramel pero maliliit na portion nga lang. So ang ginagawa ko po para maiwasan ang pagkasunog ay iniikot-ikot ko siya ng ganyan para pantay ang pagkakaluto. And then kapag nakita na natin na natutunaw yung gilid, doon pa lang po natin siya hahaluin. Pwede po tayong gumamit ng chopstick, pero kung wala kayong chopstick, pwede ang stick ng barbecue. Tanggalin nyo lang yung pinakatulis at yan yung gawing panghalo. So, ayun, isang tip na alternative na gamit para dito sa ating dalgona candy. Ituloy-tuloy lang po natin ang paghalo at kung nakikita po natin na medyo umuusok, ay iangat lang po natin itong ating soup ladle or yung ating kutsaron. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Udelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Yung apoy po natin kanina ay pwedeng mas hinaan nyo pa para mas lalong maganda yung pagkaluto. Iwasan po nating masunog kahit po yung mga gilid lamang dahil once na nasunog po ito ay talaga namang napakapait po ng lasa, so hindi natin mapapakinabangan. Kaya ang luto po natin ito ay ating gandahan sa simpleng paraan lamang, angat-angatin at hinaan ang apoy. So yun po ang isa sa sekreto natin dito sa ating dalgona candy. At higit sa lahat, pasensya na po kayo sa aking boses at ako po ay may sipon. So, ayan, umusok po siya ng konti, kaya angatin nyo lang po. So, ayan, halos tunaw na po lahat itong ating asukal. May natitira lang po siya na maliit na buo-buo. Hintayin lang po natin na totally melted itong ating sugar. At kapag ganito na po na tunaw na lahat, ang gagawin naman natin ay isusunod yung ating next ingredients, baking soda. Pinch lang po ng baking soda ang inyong ilalagay. Huwag nyo pong masyadong kakadamihan dahil nagiging cause din po ito ng pagpait ng dalgona candy. At saka masyado po siyang mabubbles. Hindi po maganda yung lasa kapag naparami ang baking soda. And then, patuloy lang po ang paghalo hanggang sa makita nyo siya na parang foam. Ayan, so hanggang parang ganito na po siya. At ngayon naman ay ilagay na po natin o isalin na natin dito sa silicone mat. Kung wala po kayong silicone mat ay pwede po kayong gumamit ng parchment paper. Ilagay lang po natin ng dahan-dahan para maayos yung kanyang itsura. And again, doble ingat lang po kasi asukal po ito, napakasakit po nito kung makakatalsik sa inyong balat. At iwan lang po natin dito ng at least mga 25 seconds, 20 to 25 seconds. Or kapag hindi na masyadong mainit yung ibabaw, so ang ginagawa ko, dinadarang ko ng konti yung kamay ko. Kasi pag mainit na mainit, hindi pa po natin pwedeng ipatong yung pinaka-molder na ating gagamitin. Kaya hintay-hintay lang po tayo. So 20 to 25 seconds, okay na po iyon. So, ang gagawin ko pong pamplat or yung parang pinaka-molder ay yung bowl na makinis yung ilalim. Pwede po kayong gumamit ng kahit ano. So, ako ang nakuha ko is bowl. Pwede po kayong gumamit ng mug or kung ano yung available dyan sa inyo. Then, ayan, idiin lang po natin ang pantay and taran! Ayan, ang ating dalgona candy. Tapos, yung shape na gusto nyong gamitin. So, gumamit ako dito ng stars. Ayan, ang cute-cute.
Basta ang tip ko po, kailangan bago nyo i-flat ay maghintay muna kayo ng at least 25 seconds dahil once na ipinlat nyo po ng pagkalagay nyo kaagad na mainit pa, sasama po yung ating candy doon sa pang-flat na ating ginamit. So yan na po, ulit-ulitin lang po natin ang ganyang proseso hanggang sa makagawa kayo kung ilan ang dalgona candy na gusto nyong gawin. Pwedeng-pwede rin po kayong gumamit ng kahit anong shape ang gusto nyo gawin. Lalong-lalo ngayong magpapasko, pwede nyo itong i-turn into negosyo. Kaya pwede kayong gumamit ng star, pwedeng Christmas tree, pwedeng snowflakes kung anong available nyo dito. At higit sa lahat, pwede ang letter or kahit anong alphabet para sa mga bata. Pwedeng-pwede rin yung mga cookie cutter na hugis hayop or kahit ano pa man siya. Kaya naman, pwede po natin itong pagkakitaan. At habang tayo gumagawa dito, announcement muna tayo. Yudelmo's Kitchen Supporters Day is every first Sunday of the month. Meron tayong parapol ng cake, meron tayong pabigas, at meron din tayong pakitchikas. Kung gusto nyo pong makasali, don't forget to subscribe, like and share sa ating mga video. Huwag nyo pong kalimutang mag-comment sa baba. Kaya ano pang hinihintay nyo? Follow na po kayo sa Yudelmo's Kitchen at maging isang legit na supporters para ma-qualified kayo sa ating mga parapol at giveaway. At higit sa lahat, pwede natin itong gawing lollipop. So ayan, dalgona candy with twist. Lagyan natin ng stick para meron ng lollipop. Same process lang din po ang ating gagawin. Lalagyan lang natin ng stick sa ilalim. At syempre, kung gusto nyo itong ibenta, lagyan nyo lang po ng cover na plastic, talian nyo ng magandang ribbon, pang negosyo na. At cookie cutter na kahit anong design ang inyong gustong gawin. At ito na po ang aking ginawa, Squid Games Dalgona Candy with Lollipop. Kaya naman, syempre, hindi natin pwedeng tapusin ito nang hindi natin matitikman. Kaya, ika-crack din natin yan. Ito yung circle naman yung aking pipiliin. So, ayan. Masarap po. Alam niyo po ba yung lasa ng tira-tira? Kung inabutan niyo po sa mga edad namin, ganun po yung lasa, yung nabibili sa sari-sari store, yung bilog na pahaba. Ganun po yung lasa. So, kung namimiss nyo po at tira-tira, gumawa kayo ng dalgona candy. Parehas na parehas ang lasa. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.